Magandang araw kapatid. Welcome sa mga panalangin channel kung saan nakakatagpo natin ang presensya ng Diyos. Manalangin tayo. Aming Ama sa Langit, maraming salamat po sa panibagong araw na ipinagkaloob ninyo sa amin. Salamat sa buhay, sa hininga, at sa pagkakataong muli naming maranasan ang iyong kabutihan. Panginoon, sa katahimikan ng umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo. Dala ang aming mga puso, aming mga pag-asa, at aming mga kabigatan. Ikaw ang aming sandigan at aming lakas. Sa iyo namin iniaalay ang araw na ito. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita sa James 5, talata 16, ang panalangin ng taong matuwid ay may kapangyarihang gumawa ng dakilang bagay. Kaya ngayong oras na ito, tinataas namin sa iyo ang aming mga sarili. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, at sa mga pagkakataong napalayo kami sa iyo. Linisin mo po kami, Panginoon, sa lahat ng karumihan ng aming puso, sa galit, sa inggit, sa pagdududa, sa takot. Palitan mo ito ng kapayapaan, pananampalataya, at pag-ibig na nagmumula sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, na manalangin ng taos puso. Naway hindi lamang ito maging mga salitang binibigkas, kundi maging panaghoy ng aming mga kaluluwa. Turuan mo kaming maging tapat sa aming mga panalangin, na kapag kami ay lumuhod, buong puso naming hinahanap ang iyong kalooban, at hindi lamang ang aming kagustuhan. Tulungan mo rin kaming maging palagian sa pananalangin. Hindi lang kapag may problema, kundi sa lahat ng oras, sa lahat ng sitwasyon. At higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng matuwid, sapagkat sa kabanalan at pagsunod, naroon ang kapangyarihan ng panalangin. Panginoon, sinabi mo rin sa Nehemiah 8 talata 10, ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Kaya kahit may mga araw na mabigat, kahit may lungkot o pagod, pipiliin naming magalak sa iyo, sapagkat ikaw ang aming lakas. Sa kabila ng mga pagsubok, alam naming hindi mo kami iniiwan. Tulungan mo kaming makita ang iyong kamay sa bawat sitwasyon, sa mga sandaling parang walang kasagutan, sa mga oras na tila walang direksyon. Ipaalala mo sa amin na ikaw ay tapat at may plano. Salamat, Panginoon, sa pangako mo sa Isaiah 40 talata 31. Ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Sila'y lilipad tulad ng agila. O Diyos, kapag kami ay pagod na, itaas mo kami. Kapag kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas na galing sa iyo. Naway matutunan naming maghintay sa iyong panahon, sapagkat alam naming sa iyong tamang oras, lahat ay magiging maayos. Suriin mo rin po kami, gaya ng panalangin sa awit 139, talata 23 hanggang 24. Suriin mo ako, O Diyos, at alamin ang aking puso. Subukin mo ako, at alamin ang aking mga iniisip. Panginoon, kung may mga maling motibo o kasalanang itinatago sa aming mga puso, ilantad mo ito sa liwanag ng iyong katotohanan. Tanggalin mo ang anumang hadlang na pumipigil sa amin na makalapit sa iyo. Linisin mo ang aming isip at puso upang kami ay maging dalisay sa iyong paningin. Turuan mo kaming huwag kumapit sa mga bagay na panandalian, sa material na bagay, sa mga ambisyon, o sa mga bagay na lumilipas. Bagkus, tulungan mo kaming mahigpit na kumapit sa mga bagay na walang hanggan, sa iyong salita, sa panalangin, at sa pagmamahal mo. Tulungan mo kaming ilagay ka sa trono ng aming puso. Ikaw ang maging una sa lahat ng aming plano at desisyon. Kung minsan, Panginoon, ang mga prioridad namin ay nagugulo, kaya hinihiling namin, ikaw ang mag-ayos ng aming mga prioridad
Baguhin mo ang aming mga hangarin upang ito'y magdala ng kaluwalhatian sa iyo. Sa araw na ito, Ama, hinihiling namin ang iyong gabay. Sinabi mo sa Proverbs 3, talata 6, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at itutuwid niya ang iyong mga landas. Kaya sa bawat hakbang namin ngayon, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya, sa negosyo, naway makilala ka namin. Pangunahan mo kami, Panginoon. Alisin mo ang mga hadlang na inilalagay ng kaaway sa aming landas. Protektahan mo kami mula sa kapahamakan at tukso. Bigyan mo kami ng karunungan upang makagawa ng tamang desisyon. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, handang sumunod sa iyo kahit mahirap, kahit hindi namin lubos na uunawaan. Panginoon, marami kaming hindi alam tungkol sa hinaharap. Ngunit alam naming hawak mo ito, kaya't kahit hindi malinaw kung ano ang darating, may kapayapaan kaming nararamdaman sapagkat alam naming ikaw ang nasa trono. Ikaw ang Diyos ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob, ang parehong Diyos na tapat noon, ngayon at magpakailanman. Kaya tiwala kami, O Diyos, na hindi mo kami pababayaan. Sa oras na ito, dinadalangin ko rin ang bawat pamilya. Panginoon, pagpalain mo ang bawat tahanan. Bigyan mo ng kapayapaan ang mga mag-asawa, ng karunungan ang mga magulang, at ng pag-asa ang mga anak. Sa mga naghahanap ng trabaho, buksan mo ang tamang pintuan. Sa mga may karamdaman, iparanas mo ang kagalingan na nagmumula sa iyo. Sa mga nalulungkot o nag-iisa, yakapin mo sila ng iyong pag-ibig. Panginoon, tulungan mo kaming magtiwala sa iyong probisyon. Sinabi mo sa awit 37, talata 25, hindi pinabayaan ng Diyos ang matuwid, ni ang kanyang mga anak ay nanghingi ng tinapay. Kaya sa mga panahong kami ay nangangailangan, ipaalala mo na ikaw ang aming tagapagkaloob. Hindi mo kami kailanman iiwan o pababayaan. Ikaw ang aming Ama na mapagpala at mapagmahal. O Banal na Espiritu, hinihiling namin na palalimin mo ang aming uhaw sa salita ng Diyos. Gisingin mo ang aming puso sa pananabik na makasama ka sa panalangin at pagsamba. Ipaalala mo sa amin araw-araw na hindi kami alipin ng takot, kundi mga anak ng Diyos. Tulungan mo kaming lumakad sa pananampalataya at hindi sa takot. Ipaalala mo sa amin na may kapangyarihan sa aming panalangin at may biyaya sa aming kahinaan. Panginoon, sa mga oras na kami ay nadadapa, tulungan mo kaming bumangon. Sa mga oras na kami ay mahina, iparamdam mo ang iyong lakas. Sinabi mo sa 2 Korinto 12 talata 9, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, ikaw ang aming kalakasan. Sa aming mga luha, naroon ang iyong habag, at sa bawat pagsubok, naroon ang iyong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong hindi nauubos na pag-ibig. Salamat dahil tinawag mo kaming piniling lahi, banal na bansa, at mga anak ng hari. Kaya't kahit may pinagdadaanan kami, alam naming kami ay pinagpala at paborito mo. Ikaw ang nagbibigay ng tagumpay sa aming mga laban. Ikaw ang nagtuturo sa amin kung paano magpatawad, magmahal, at magpatuloy. Panginoon, habang tinatapos namin ang panalangin ito, inaalay namin sa iyo ang aming buong araw. Ikaw ang manguna sa bawat hakbang, sa bawat salita, sa bawat desisyon. Kung kami ay lumilihis, ibalik mo kami sa tamang daan. Kung kami ay natatakot, paalalahanan mo kaming ikaw ang aming kanlungan. At kung kami ay nagdadalawang isip, patatagin mo ang aming pananampalataya. Tulungan mo kaming laging alalahanin na ang lahat ng bagay dito sa mundo ay pansamantala.
Ngunit ang iyong kaharian ay walang hanggan. Kaya't Panginoon, turuan mo kaming ituon ang aming puso sa iyo. Ikaw lamang ang aming tunay na yaman, aming tagapagligtas, aming kaligayahan. Salamat Panginoon sa biyaya ng bagong simula. Salamat sa kapayapaan na pumapawi ng takot. Salamat sa pag-asa na hindi nauubos at sa pagmamahal mong hindi nagmamaliw. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, Ikaw ang liwanag ng sanlibutan. Sinabi mo sa iyong salita, ako ang ilaw ng mundo. At totoo nga, dahil kapag kasama ka, kahit gaano kadilim ang paligid, may pag-asa pa rin, may liwanag pa rin, may direction pa rin. Ngunit aminado kami, Lord, may mga panahon na parang nawawala kami sa ilaw mo. May mga sandaling hinahayaan naming lamunin kami ng dilim, ng takot, ng duda, ng galit, ng pagkabigo. May mga oras na mas pinipili naming tumingin sa problema kaysa sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon. Tulungan mo kaming lumapit muli sa iyo. Tanggalin mo ang lahat ng kadiliman sa aming puso, ang mga lihim na kasalanan, ang mga inggit, ang mga tampo, ang mga bagay na humahadlang para magningning ang ilaw mo sa amin. Panginoong Jesus, salamat dahil kahit kami madalas magkamali, hindi ka sumusuko. Hindi ka napapagod magmahal. Patuloy mong sinasabing, anak, bumalik ka sa akin. Ako ang iyong liwanag. Kaya ngayon, Lord, buong puso naming sinasabi, binubuksan namin ang aming puso sa iyo. Ikaw ang maging sentro ng lahat. Tulungan mo kami na maging ilaw din sa mundo. Sa bahay namin, sa trabaho, sa eskwela, sa lansangan, sa mga lugar kung saan madalas ay puro gulo, ingay at kaguluhan. Naway makita ng mga tao ang kabutihan mo sa amin. Na sa tuwing makakasalamuhan nila kami, maramdaman nila ang kapayapaan, ang pag-ibig at ang liwanag mo. Tulad ng sabi sa Mateo 5, talata 14 hanggang 16, kayo ang ilaw ng sanlibutan, ang isang lungsod na nasa ibabaw ng bundok ay hindi maitatago. Lord, ayaw naming itago ang ilaw na ibinigay mo. Gamitin mo kami. Gamitin mo ang aming mga kamay para maglingkod, ang aming bibig para magbigay ng pag-asa, ang aming mga mata para makakita ng kabutihan, at ang aming puso para magmahal gaya ng pagmamahal mo. Kung minsan, Lord, mahirap. Ang mundo ngayon ay puno ng tukso, puno ng ingay, puno ng distraction. Madali kaming maligaw, madali kaming mapagod. Pero salamat dahil sa gitna ng lahat ng ito, ikaw ang patuloy na nagbibigay sa amin ng lakas. Tulungan mo kaming palaging bumalik sa panalangin. Huwag lang kapag may problema, kundi kahit sa mga simpleng araw, sa mga oras ng katahimikan, sa oras ng tagumpay, sa oras ng pagdududa. Turuan mo kaming manalangin ng tapat at totoo. Sabi mo sa Mateo 6.6, kapag mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto, at manalangin sa iyong Ama na nasa lihim. Kaya Lord, ngayon, isinasara namin ang lahat ng ingay sa paligid. Isinasara namin ang pintuan ng aming isip sa mga alalahanin at binubuksan namin ang aming puso sa iyo. Panginoon, nais naming ikumit ang lahat sa iyo, ang aming pamilya, ang aming mga desisyon, ang aming pangarap, ang aming trabaho, ang aming mga relasyon. Lahat ng ito, Lord, ay sa iyo namin inaalay. Kung may kailangang baguhin sa amin, baguhin mo kami. Kung may kailangang alisin, alisin mo, Panginoon.
Kung may dapat itama, itama mo kami sa iyong paraan. Ikaw ang Diyos na nakakaalam ng lahat. Hindi namin kailangang magpanggap sa harap mo dahil kilala mo ang puso namin, pati ang mga lihim na luha at takot na hindi namin masabi sa iba. Lord, salamat dahil hindi ka kailanman nagkukulang. Kahit minsan hindi namin maintindihan ang nangyayari, alam namin may ginagawa kang mabuti. Tulungan mo kaming magtiwala sa proseso mo. Tulungan mo kaming maniwala kahit wala kaming nakikitang resulta. Tulungan mo kaming umasa kahit parang walang pag-asa. Sabi mo sa Jeremiah 33 talata 3, tumawag ka sa akin at sasagutin kita at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at kamanghamanghang bagay na hindi mo pa alam. Kaya Lord, tinatawagan ka namin ngayon. Pakinggan mo ang aming panalangin. Ipakita mo ang iyong kagandahan sa aming buhay. Ibigay mo ang iyong direksyon, Panginoon. Kung may sugat sa aming puso, pagalingin mo. Kung may pamilya na nagkakahiwalay, ayusin mo. Kung may pusong nalulumbay, damayan mo. Kung may kaluluwang pagod, bigyan mo ng kapahingahan. Sabi mo, lumapit sa akin, kayong lahat na napapagod at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Kaya eto kami, Lord, lumalapit, humihingi ng tulong. Ikaw ang aming tanggulan. Ikaw ang aming sandigan. Ikaw ang aming liwanag. Wala kaming kakayahan kung wala ka. Pero sabi sa Filipos 4 talata 13, lahat ay kaya kong gawin dahil si Kristo ang nagbibigay lakas sa akin. Kaya Lord, salamat sa lakas, salamat sa pag-asa, salamat sa katapatan mo. Ngayon, Panginoon, tinataas namin ang aming araw sa iyo. Ikaw ang manguna. Kung may plano kami na hindi ayon sa kalooban mo, baguhin mo ito. Kung may landas kami na mali, ituwid mo kami. Kung may takot sa puso namin, palitan mo ito ng pananampalataya. Kung may galit, palitan mo ng kapatawaran. Kung may kalungkutan, palitan mo ng kagalakan. Tulungan mo kaming manatiling nakatuon sa iyo. Huwag kaming madala ng mundo. Huwag kaming makalimot sa presensya mo. Ipaalala mo sa amin araw-araw kung gaano kakabuti. At kapag dumating ang mga pagsubok, tulungan mo kaming huwag sumuko. Tulungan mo kaming manindigan na sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang aming Diyos. Panginoon, itinataas namin ang aming pamilya. Protektahan mo sila mula sa anumang kasamaan. Balutin mo ng iyong presensya ang aming tahanan. Ilayo mo kami sa sakit, sa tukso, at sa lahat ng plano ng kaaway. Gawin mong sentro si Kristo sa bawat relasyon. Pagpalain mo ang aming mga magulang, mga anak, at mga mahal sa buhay. At higit sa lahat, Lord, ibigay mo sa amin ang pusong marunong magpasalamat sa mga tagumpay at sa mga kabiguan, sa mga araw ng kasaganahan at sa mga panahon ng kakulangan. Naway marunong kaming magsabi ng, "Salamat Lord, dahil kasama ka namin." Holy Spirit, tulungan mo kami araw-araw. Gisingin mo kami sa umaga na may alab sa puso. Turuan mo kaming magbasa ng salita ng Diyos nang may pananabik. Paalalahanan mo kaming manalangin kahit abala. Puspusin mo kami ng presensya mo hanggang sa maging natural na sa amin ang magtiwala, ang magpatawad at ang magmahal gaya ng pagmamahal ni Jesus. Panginoong Jesus, maging ikaw ang una sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Una sa aming puso, una sa aming pamilya, una sa aming desisyon, una sa aming oras. Walang ibang karapat-dapat sa trono ng aming puso, kundi ikaw lamang. Kaya ngayon, Lord, buong puso naming sinasabi, Lord Jesus, I commit everything to you.
lahat ng meron kami, lahat ng plano, lahat ng pangarap, lahat ng takot, lahat ng bigat. Sa iyo namin binibigay. Ikaw ang aming Diyos. Ikaw ang aming hari. Ikaw ang aming ilaw. Kaya sa bawat hakbang namin ngayong araw, hayaan mong magliwanag ang liwanag mo sa amin upang sa dulo ng lahat, ikaw lamang ang maparangalan, ikaw lamang ang maitaas, at ikaw lamang ang masunod. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. O Diyos, ikaw ang aming sandigan. Sa kabila ng mga kaguluhan sa paligid, sa mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa pera, sa kalusugan, patuloy po naming pinipili na kumapit sa inyo. Sapagkat alam namin na kapag ikaw ang kasama, wala pong imposible. Panginoon, dalangin ko po na ang sino mang nakikinig ngayon sa panalangin ito ay iyong hipuin at patatagin. Kung mayroong nakakaranas ng lungkot, bigyan niyo po siya ng kasayahan. Kung mayroong nag-iisa, iparamdam ninyo po ang inyong yakap. Kung mayroong hindi makita ang daan, gabayan niyo po siya pabalik sa inyong ilaw. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga naghahanap ng trabaho, naway pagbuksan ninyo sila ng pintuan ng oportunidad. Bigyan niyo po sila ng lakas ng loob, karunungan, at tiyaga upang makahanap ng hanapbuhay na hindi lamang para sa kanilang pangangailangan, kundi para rin sila'y maging pagpapala sa iba. Ipinagdarasal din po namin ang mga nagkakasakit. O Diyos na manggagamot, ikaw po ang dakilang doktor. Hipuin niyo po ang bawat may sakit, mula sa simpleng karamdaman hanggang sa malalalang kondisyon. Naway maranasan nila ang kagalingan na tanging sa inyo lamang nagmumula. Panginoon, tinataas din po namin ang aming pamilya. Naway manatili ang pagmamahalan, pagkakaunawaan, at pagkakaisa sa bawat tahanan. Palitan niyo po ang galit ng kapayapaan, ang lungkot ng kagalakan, at ang panghihina ng kalakasan. Sa mga anak na nag-aaral, bigyan niyo po sila ng talino at sipag. Sa mga magulang na nagsasakripisyo, bigyan niyo po sila ng lakas at kasaganahan. At higit sa lahat, Panginoon, turuan niyo po kaming maging mapagkumbaba at mapagpasalamat sa lahat ng bagay, malaki man o maliit, sapagkat alam namin, lahat ng bagay ay galing sa inyo. Sa aming buhay, maraming bagay ang hindi namin nauunawaan. Maraming tanong ang bumabalot sa aming isipan, pero itinataas namin ang lahat ng ito sa inyo dahil alam naming may mas mataas kayong plano. Plano na hindi man namin makita ngayon, alam naming ito ay para sa aming ikabubuti. O Diyos, sa panibagong araw na ito, bigyan niyo po kami ng lakas upang harapin ang anumang pagsubok. Bigyan niyo po kami ng tapang upang labanan ng tukso. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang gumawa ng tamang desisyon. At higit sa lahat, bigyan niyo po kami ng pusong marunong magmahal at magpatawad. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa aming kapwa, na sa bawat salita, kilos at gawa namin, makita nila si Kristo na buhay at kumikilos sa aming puso. Panginoon, hindi po namin alam ang bukas. Hindi po namin hawak ang susunod na oras, minuto o segundo. Pero hawak niyo po ang lahat. Kaya't sa inyo namin ipinagkakatiwala ang aming kinabukasan. Kung kami man ay matatakot, paalalahanan niyo po kami na ikaw ang aming pastol at hindi kami magkukulang. Kung kami man ay manghihina, ipadama niyo po ang inyong lakas. Kung kami man ay magkamali, turuan niyo po kaming bumangon muli at magtiwala sa inyong awa. Panginoon, sa oras na ito, nais din po naming ipanalangin ang lahat ng taong nagdadala ng bigat sa kanilang dibdib, mga sugatang puso, mga nawala ang mahal sa buhay, mga nawala ng direksyon, at mga nakakaranas ng kalungkutan
na hindi maipaliwanag. Kayo lamang po ang makakaunawa sa lalim ng kanilang pagdurusa. Ipagkalob ninyo po sa kanila ang kapanatagan na lagpas sa lahat ng pangunawa at yakapin niyo po sila ng inyong walang hanggang pagmamahal. Idinadalangin din po namin ang aming bansa. Panginoon, itaas niyo po ang aming bayan. Pagpalain ang mga namumuno. Bigyan sila ng takot at paggalang sa inyo upang ang kanilang mga desisyon ay maging makatarungan at makabubuti para sa lahat. Pawiin niyo po ang korupsyon, galit at pagkakahati-hati. Sa halip, itanim niyo po sa puso ng bawat Pilipino ang malasakit, pagkakaisa at tunay na pagmamahal sa kapwa. At Panginoon, turuan niyo rin po kaming maging mabuting katiwala ng lahat ng bagay na ipinagkaloob ninyo sa amin. Ang aming oras, talento, kayamanan at kalusugan. Naway gamitin namin ang lahat ng ito para sa kaluwalhatian ng inyong pangalan at hindi lamang para sa aming sariling kapakanan. Kung kami man ay naliligaw ng landas, Panginoon, ipaalala niyo po sa amin na kailanman ay hindi ninyo kami iniiwan. Kahit sa mga oras na kami mahina, nalilito, at nakalilimot sa inyong mga salita, kayo pa rin ang aming liwanag at gabay. Tulungan niyo po kaming makabalik sa tamang daan at patuloy na manalig sa inyong walang hanggang pag-ibig. Huwag niyo po kaming hayaang mawala ng pag-asa, kundi turuan niyo kaming magtiwala sa inyong mas mataas na plano para sa aming buhay. Kung kami man ay makalimot sa inyo dahil sa bigat ng mga suliranin, dahil sa tukso, o dahil sa mga alalahanin ng mundong ito, tawagin niyo po kaming muli pabalik sa inyong presensya. Ipaalala niyo po sa amin na higit sa lahat ng bagay, kayo lamang ang aming tunay na yaman, aming pangarap, at aming kaligayahan. Sa inyo lamang matatagpuan ang kapayapaan na hindi maibibigay ng mundo. At sa pagtatapos ng bawat araw, naway masabi naming nagampanan namin ang inyong kalooban na kami ay nagmahal ng tapat at walang hinihinging kapalit, nagpatawad kahit masakit, at naglingkod sa aming kapwa ng may buong puso. Naway maging patotoo ang aming buhay ng inyong kabutihan, katapatan, at biyaya. Maraming salamat po, Ama, sa inyong wagas na pagmamahal. Salamat sa iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas at sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, nagpapalakas at nagbibigay ng pag-asa at kapayapaan. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Lord, inaamin namin na kami ay tao lamang na mahina, pero Ikaw ang Diyos na nagbibigay lakas. Hinihiling namin na hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Linisin mo kami mula sa anumang kasalanan at ibalik mo ang kagalakan ng kaligtasan sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, dahil sinabi mo na kapag kami tapat na nagpapahayag ng aming mga kasalanan, Ikaw ay tapat at makatarungan upang kami ay patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. Sa paglilinis na ito, nararanasan namin ang kalayaan. Hindi na namin kailangang itago ang aming kahinaan, sapagkat Ikaw mismo ang nagbibigay ng kagalingan kapag inilalapit namin ito sa iyong presensya. Ama, itinataas namin ang isa't isa sa panalangin, hindi lang po para sa aming sarili, kundi para rin sa aming pamilya, mga kaibigan, at maging ang aming mga kapatid kay Kristo na dumadaan sa iba't ibang pagsubok. Tulad ng sinabi sa iyong salita, may kagalingan at kalakasan kapag nagdarasal ang mga mananampalataya para sa isa't isa. Kaya't sa oras na ito,
Dinadala namin ang bawat isa sa iyong trono ng biyaya. Lord, kung may kapatid kaming may sakit, inaangkin namin ang kagalingan sa pangalan ni Jesus. Kung may kapatid na dumaraan sa kahirapan, dalangin namin ang iyong probisyon. Kung may kapatid na naguguluhan, hinihiling namin ang iyong kaliwanagan at kapayapaan. At Panginoon, ipinapaalala mo sa amin na ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Hindi ibig sabihin na kami ay kailangang maging perpekto dahil alam naming walang sino man ang makakabot ng iyong kaluwalhatian sa sariling lakas. Ngunit salamat dahil sa pamamagitan ng dugo ni Jesus, kami ay itinuring mong matuwid. Kaya't ngayon, may kumpiyansa kaming lumalapit sa iyo, hindi dala ng aming sariling katuwiran, kundi ng katuwiran ni Kristo na nakabalot sa amin. O Diyos, tulungan mo kaming maging tapat sa aming panalangin. Huwag hayaan na maging hungkag o paulit-ulit lamang ang aming mga salita, kundi punuin mo ito ng katapatan mula sa aming puso. Naway bawat panalangin namin ay maging tunay na koneksyon sa iyo at hindi lamang obligasyon. Tulungan mo kaming maging tapat sa aming sarili at sa iyo, sapagkat ikaw ay Diyos na nakatingin hindi lang sa aming labi, kundi sa pinakailalim ng aming puso. Panginoon, turuan mo kaming maging matiyaga at tuloy-tuloy sa panalangin. Ang sabi sa iyong salita, pray without ceasing. Tulad ng hangin na hindi tumitigil, ganoon din nawa ang aming koneksyon sa iyo. Kapag kami pagod, palakasin mo kami upang manalangin. Kapag kami nagdududa, bigyan mo kami ng pananampalataya upang magpatuloy. Kapag tila walang sagot, paalalahanan mo kami na ikaw ay laging nakikinig. Hindi mo kami kailanman pinapabayaan. Lord, gusto rin naming mamuhay ng matuwid sa iyong harapan. Hindi ito tungkol sa mga ritual o sa panlabas na anyo, kundi sa pusong nakasuko sa iyo. Turuan mo kaming mabuhay para sa iyong kaluwalhatian at hindi para sa aming sariling interes. Tulungan mo kaming ipakita ang iyong kabanalan sa pamamagitan ng aming pamumuhay araw-araw, sa trabaho man, sa pamilya, o kahit sa mga simpleng bagay. At Panginoon, salamat sa iyong paalala sa Nehemia 8:10 na ang kagalakan ng Panginoon ang aming kalakasan. Sa mga panahon na kami ay nalulungkot, nalilito, o napapagod, paalalahanan mo kami na mayroong kagalakan na hindi nakabatay sa sitwasyon, kundi sa iyo lamang. Ang joy na ito ang nagbibigay sa amin ng lakas upang magpatuloy. Kaya't ngayon, pinipili namin ang kagalakan kahit pa may mga luha dahil alam naming ikaw ang aming pag-asa. Ama, tinuturo mo rin sa amin ang halaga ng paghihintay. Tulad ng sabi sa Isaiah 40:31, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magpapanibagong lakas. Lord, inaamin namin na hindi madali ang maghintay, lalo na kapag matagal na naming ipinagdarasal ang isang bagay. Pero ngayon, pinipili naming magtiwala sa iyo. Naway maging panahon ng paglago at pagpapalalim ng aming pananampalataya, ang aming paghihintay. Turuan mo kaming maghintay ng may pananampalataya, hindi ng may pagkabalisa, sapagkat naniniwala kami na sa paghihintay, ikaw ay kumikilos, hindi lang para baguhin ang aming sitwasyon, kundi para baguhin ang aming mga puso. Panginoon, isinusuko namin sa iyo ang lahat ng bahagi ng aming buhay, ang aming plano, pangarap, at mga desisyon ay inilalapit namin sa iyo. Tulungan mo kaming huwag mauna sa iyong mga hakbang, kundi sumunod sa iyong kalooban.
Gusto naming maging sensitibo sa tinig ng iyong espiritu. Gabayan mo kami sa bawat hakbang, sa maliliit man o sa malalaking bagay. Lord, pinapaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa sa laban ng buhay. Kasama namin si Jesus na aming lakas, ang banal na espiritu na aming katulong at ang iyong salita na aming sandata. Kaya't anuman ang aming hinaharap, meron kaming kumpiyansa na hindi mo kami pababayaan. Sabi mo nga, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging ganap sa kahinaan. Kaya't sa aming kahinaan, mas nakikita namin ang iyong kapangyarihan. Sa mga oras na kami ay natatakot, inaangkin namin ang katotohanan na hindi kami alipin ng takot, kundi kami ay mga anak ng Diyos. Tinatawag mo kaming minamahal, pinili, at tinubos. Kaya't ngayon, ipinapahayag namin na kami ay lalakad sa tagumpay, hindi sa pagkatalo. Magsasalita kami ng pag-asa at hindi ng kawalan. Magsasalita kami ng buhay at hindi ng kamatayan. Magsasalita kami ng kapayapaan sa halip na takot. Ama naming Diyos na nasa langit, sa umagang ito ay buong puso kaming lumalapit sa iyo. Ikaw ang aming Jehovah Jireh, ang Diyos na tapat na nagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan. Kahit minsan ay tila hindi sapat ang aming mga resources, kahit magulo ang aming sitwasyon, naniniwala kami na hindi mo kami pababayaan. Tulad ng sinabi sa Salmo, hindi ko pa nakitang pinabayaan ang matuwid, ni ang kanilang mga anak ay nagmamakaawa ng tinapay. Kaya't ngayon pa lang, nagpapasalamat kami sa mga pintuan na bubuksan mo, sa probisyon na ihahanda mo, at sa mga himala na paparating. Panginoon, bantayan mo ang aming mga puso. Huwag mo kaming hayaang mahulog sa tukso o manatili sa maling landas. Ayaw naming ipagpalit ang walang hanggang layunin para sa panandaliang kasiyahan. Nais naming mamuhay ng may integridad, kababaang loob, at tunay na pagmamahal. Huwag mo kaming hayaang manlamig o maging manhid sa iyong tinig, kundi laging gising at buhay ang aming pananampalataya. Ama, kung may sugat o takot pa sa aming puso, hinihiling namin ang iyong kapayapaan. Sirain mo ang kadena ng pagkabalisa at palitan ito ng lakas ng loob at pananampalataya. Hipuin mo ang mga tuyong bahagi ng aming kaluluwa at lagyan mo ito ng bagong pag-asa at bagong alab. Punuin mo kami ng iyong espiritu upang muling manariwa ang aming pananampalataya sa iyo. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, madalas ang mundo ay maingay. Ang daming gustong gawin. Ang daming kailangang asikasuhin. At minsan, nakakalimutan ko na ikaw pala ang dapat kong unahin. Kaya ngayon, Lord, inuuna kita. Ikaw muna, bago lahat. Bago ang trabaho, bago ang phone, bago ang problema. Gusto kong ikaw muna ang maramdaman ko. Lord, tulungan mo akong bitawan ang mga bagay na hindi ko kontrolado. Alam kong hindi ko kailangang suluhin ang lahat ng laban. Hindi ko kailangang dalhin lahat ng bigat. Kasi sinabi mo, "Come to me, all who are weary and burdened, and I will give you rest." Matthew 11 talata 28. Kaya lumalapit ako sa iyo ngayon, Lord. Pahingahin mo ang kaluluwa ko. Ibalik mo ang kapayapaan na galing lang sa iyo. Turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko pa nakikita ang buong plano mo. Turuan mo akong magpahinga sa presensya mo
Kasi alam kong habang tahimik ako, ikaw ay kumikilos. Sa stillness, natututo akong makinig sa boses mo. Hindi sa takot, hindi sa stress, kundi sa boses ng pag-ibig mo na laging nagsasabing, "Anak, kasama mo ako." Salamat, Lord. Kasi kahit ilang beses akong nagkamali, hindi mo ako tinalikuran. Salamat kasi araw-araw, binibigyan mo ako ng chance na magsimula ulit. Sinabi mo sa Lamentations 3, talata 22 hanggang 23. Through the Lord's mercies we are not consumed, because His compassions fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. Totoo yun, Lord. Ang kabutihan mo ay bago tuwing umaga. Ang pagmamahal mo ay hindi nauubos. Kaya ngayong araw, gusto kong i-declare na ikaw ang una. Ikaw ang unang hahawakan ng puso ko. Ikaw ang unang maririnig ng isip ko. Ikaw ang unang kakausapin ng kaluluwa ko. At kapag ikaw ang una, Lord, naniniwala ako na lahat ng bagay ay susunod. Kapayapaan, kalakasan, karunungan, at direksyon. Lord, salamat dahil hindi mo ako iniiwan. Salamat kasi sa bawat pagsubok, ikaw ang nauuna. Tulad ng sinabi mo sa Isaiah 45, talata 2. I will go before you and make the crooked places straight. Kaya kahit minsan parang magulo ang landas ko, naniniwala akong inaayos mo ito. Ikaw ang Diyos na bumabasag ng mga pinto ng takot at nagbubukas ng daan ng pag-asa. Ikaw ang Diyos na kumikilos kahit tahimik. Ikaw ang Diyos na hindi kailanman natutulog. Lord, gusto kong maranasan ka ng mas malalim. Gusto kong marinig ka ng mas malinaw. Gusto kong makilala ka hindi lang sa mga sermon o sa mga kanta, kundi sa mga personal na sandali ng katahimikan. Sa umagang ako lang at ikaw lang. Holy Spirit, tulungan mo akong mahalin ang ganitong mga moment. Yung simpleng tahimik lang, pero ramdam ang presensya mo. Buksan mo ang puso ko para sa salita mo. Tulungan mo akong maging sensitibo sa boses mo. Kapag gusto kong sumuko, paalalahanan mo akong kasama kita. Kapag nalilito ako, gabayan mo ako sa tamang landas. At kapag napapagod ako, yakapin mo ako at punuin ng lakas na galing sa langit. Panginoon, gusto kong gawin kang sentro ng lahat. Hindi ko gustong mauna ang trabaho o ang goals o ang stress. Gusto kong ikaw muna. Kasi alam kong kapag nasa gitna ka ng buhay ko, kahit anong mangyari, may kapayapaan ako. Tulungan mo akong maging consistent. Hindi lang ngayon, kundi araw-araw. Holy Spirit, tulungan mo akong magdasal hindi lang kapag kailangan ko, kundi dahil gusto ko. Gusto kong gawing lifestyle ang pananalangin. Gusto kong maging normal sa akin na kausapin ka bago pa ako magsalita sa kahit sino. Punuin mo ako ng desire para sa presensya mo. Ipaalala mo sa akin araw-araw na walang mas mahalaga kaysa sa relasyon ko sa'yo. Lord, kung may mga bagay sa puso ko na hindi ayon sa'yo, mga ugali, pride, galit, inggit o kung anuman, alisin mo. Palitan mo ito ng kababaang loob, ng pag-ibig, ng kapatawaran, at ng liwanag ng Espiritu mo. Tulungan mo akong maging kagaya mo, mapagpasensya, mapagpatawad at puno ng pag-asa. Sinabi mo sa una, Peter 2:2-3, as newborn babes, desire the pure milk of the word that you may grow thereby. Kaya Lord, tulungan mo akong mag-grow sa salita mo. Bigyan mo ako ng gutom para sa Biblia. Hayaan mo na bawat araw ay may natututunan ako tungkol sa iyo. Hindi lang sa isip,
kundi sa puso. At kung minsan, Lord, parang nanlalamig ako, parang nawawala yung apoy sa puso ko, pakisindihan mo ulit, Lord. Sabi sa Psalm 119 talata 25, My soul clings to the dust. Revive me according to your word. Kaya ngayon, hinihiling ko, revive me, Lord. Ibalik mo ang sigla ng pananampalataya ko. Ibalik mo ang saya sa pananalangin. Ibalik mo yung excitement na marinig ka araw-araw. Huwag mong hayaang maging dull o distracted ang puso ko. Panginoon, habang naghihintay ako sa mga sagot ng mga panalangin ko, turuan mo akong magtiwala sa proseso. Tulungan mo akong maghintay ng may pag-asa, hindi ng may reklamo. Tulungan mo akong maniwala na sa tamang oras, ibibigay mo ang tama para sa akin. Sabi sa Lamentations 3 talata 25, The Lord is good to those who wait for Him, to the soul who seeks Him. Kaya hihintayin kita, Lord, hindi dahil wala akong choice, kundi dahil alam kong karapat dapat kahintayin. Habang hinihintay kita, palakasin mo ako. Habang hinihintay kita, ayusin mo ang puso ko. Habang hinihintay kita, ihanda mo ako para sa mga bagay na gusto mong ipagkatiwala sa akin. Gusto kong maging handa, hindi lang sa biyaya, kundi pati sa pagsunod. Lord Jesus, Ikaw ang hari ng puso ko. Ikaw ang una kong iniisip pagmulat ng mata ko. Ikaw ang huling iniisip bago ako matulog. Sa lahat ng gagawin ko, gusto kong makita ka. Sa lahat ng sasabihin ko, gusto kong maipakita ang pag-ibig mo. Sa lahat ng desisyon ko, gusto kong maramdaman ang gabay mo. Sabi sa Psalm 100 talata 105, Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Kaya Lord, hayaan mong ang salita mo ang magbigay liwanag sa araw ko. Kung saan man ako papunta, ikaw ang maging ilaw. Kung may mga madidilim na bahagi ng buhay ko, pailawan mo ng presensya mo. Salamat Lord, kasi kahit anong mangyari, kasama kita. Hindi ako nag-iisa. Hindi ko kailangang maglakad mag-isa kasi ikaw ang kasama ko sa bawat hakbang. Kaya ngayong araw Lord, iniaalay ko sa iyo lahat. Ang oras ko, ang isip ko, ang puso ko, at ang mga plano ko. Ikaw ang una, ikaw ang gitna, ikaw ang huli, ikaw ang simula at dulo ng lahat. At sa lahat ng mangyayari ngayong araw, gusto ko lang sabihin, Be still my heart, for my God is here. Salamat Panginoong Hesukristo, sa iyong walang hanggang pagmamahal. Salamat sa presensya mo na nagbibigay kapayapaan. Salamat sa araw na puno ng pag-asa. At salamat dahil ngayon, alam kong hindi ko kailangang maglakad mag-isa. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at isasama natin ito sa panalangin. Inaanyayahan din kitang mag-subscribe sa aming channel para lagi kang nakasubaybay sa mga susunod pang video. Panginoon, Ikaw ang aking sandigan sa oras ng kahinaan. Ikaw ang aking ilaw sa gitna ng dilim. At Ikaw ang aking lakas sa bawat laban na aking kinakaharap. Sa mga sandaling tila mabigat ang dalahin, ako ay naninikluhod sa iyong harapan upang humingi ng iyong tulong, iyong basbas, at iyong banal na patnubay. O Diyos, ipagkaloob mo sa akin ang biyaya ng kabutihan, biyayang magmumula hindi lamang sa material na bagay, kundi sa kalaliman ng aking espiritu. Naway magkaroon ako ng pusong marunong magpasalamat sa maliliit na bagay at ng mata na nakakakita ng kagandahan sa likod ng mga pagsubok. Tulungan mo akong maunawaan na ang tunay na biyaya ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang aking tinatanggap,
kundi kung gaano kalalim ang aking pagtitiwala sa iyo kahit wala ako sa kasaganaan. Panginoon, linisin mo ang aking puso sa anumang kasakiman, galit o pagdududa. Palitan mo ito ng kapayapaan, pagmamahal at pananampalataya. Turuan mo akong magtiwala sa proseso ng buhay dahil alam kong sa likod ng bawat pag-asa na tila nadudurog, naroon ang iyong kamay na tahimik na gumagabay at nagbubuo ng mas magandang kinabukasan. O Diyos ng kabutihan, humihingi rin ako ng iyong proteksyon. Proteksyon laban sa kasamaan ng mundo, sa mga taong may masamang hangarin at sa mga panganib na hindi ko nakikita. Palibutan mo ako ng iyong mga anghel na magbabantay sa akin sa bawat oras. Sa tuwing ako ay maglalakbay, naway ang iyong kamay ang maging aking kalasag. Sa tuwing uwing ako ay mahaharap sa tukso, bigyan mo ako ng lakas na tumanggi at pumili ng tama. Sa tuwing ako ay nasa panganib, naway madama ko ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan sa aking kaluluwa. Iligtas mo rin ako, Panginoon, sa mga sakit ng katawan at ng isipan. Bigyan mo ako ng kalusugan, kasiglahan at kalinawan ng pag-iisip. Palakasin mo ang aking loob upang malabanan ang anumang takot, pangamba o pagkalito. Naway ang bawat araw ng aking buhay ay maging masigla at puno ng pag-asa, sapagkat alam kong ang bawat pagbangon ay isang bagong pagkakataon mula sa iyo. At ngayon, Panginoon, buong kababaang loob kong hinihiling ang biyaya ng katagumpayan, hindi lamang tagumpay sa panlabas na anyo, tulad ng tagumpay sa trabaho, negosyo o pangarap, kundi higit sa lahat, tagumpay sa loob ng aking puso. Naway maging matagumpay ako sa pagpapanatili ng kabutihan, sa pagharap sa mga tukso, at sa pagpapatuloy kahit mahirap na. Panginoon, tulungan mo akong makamit ang mga pangarap na naaayon sa iyong kalooban. Gabayan mo ako sa mga desisyong dapat kong gawin. Buksan mo ang mga pintuang nararapat kong pasukin at isara ang mga landas na maglalayo sa akin sa iyo. Naway sa bawat hakbang ko, sa pag-abot ng tagumpay, hindi ko makalimutan kung sino ang nagbigay sa akin ng kakayahan, talino at pagkakataon. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang hindi sumuko kahit ilang ulit akong madapa. Paalalahanan mo ako na ang bawat pagkatalo ay aral at ang bawat pagsubok ay pagkakataon upang lumago. Turuan mo akong maging matiyaga at mapagpakumbaba sa panahon ng paghihintay, sapagkat ang mga biyayang tunay ay dumarating sa tamang oras. O Diyos, turuan mo rin akong maging mapagbigay sa oras ng aking tagumpay. Naway hindi ako maging alipin ng yaman o kapangyarihan, kundi maging tagapamahala ng iyong kabutihan. Ipaalala mo sa akin na ang tagumpay na walang kabutihan ay hungkag, at ang kayamanang walang pag-ibig ay walang saysay. Gamitin mo ako bilang kasangkapan upang magbigay ng pag-asa sa iba, upang magturo ng kabutihan at upang maipamalas ang iyong liwanag sa mga taong naliligaw ng landas. Ama namin banal, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway maging ligtas sila sa lahat ng oras at patuloy mong pagpalain ang aming samahan. Bigyan mo kami ng pagkakaisa, pag-unawaan at pag-ibig sa isa't isa. Sa gitna ng anumang problema o hindi pagkakaunawaan, naway ang iyong kapayapaan ang siyang mamayani. Ipagkaloob mo rin sa amin ang biyaya ng kasapatan, hindi labis, hindi kulang, kundi sapat upang mapaglingkuran ka at makapamuhay ng may dangal at kasiyahan. Panginoon, sa tuwing ako ay panghihinaan ng loob, paalalahanan mo ako ng lahat ng pagkakataon na ako'y inyong itinaguyod. Sa bawat tagumpay na natamo ko, naway lagi kong makita ang iyong kamay sa likod nito
At sa mga sandaling tila walang direksyon ng buhay, naway marinig ko ang iyong tinig na nagsasabing, "Anak, huwag kang matakot, sapagkat ako ang iyong Diyos." O Diyos ng pag-asa, gabayan mo ang aking puso upang ito'y manatiling tapat. Sa panahon ng kasaganahan, huwag mo akong hayaang maging mayabang. Sa panahon ng kakulangan, huwag mo akong hayaang mawalan ng pag-asa. Sa panahon ng tagumpay, ipaalala mo sa akin na ito'y biyayang dapat kong ibahagi. Sa panahon ng kabiguan, ipaalala mo sa akin na ito'y bahagi lamang ng proseso tungo sa tunay na tagumpay. Hinihiling ko rin, Panginoon, na patuloy mong hubugin ang aking pagkatao. Alisin mo ang anumang masamang ugali o gawi na pumipigil sa aking pag-unlad. Palitan mo ito ng kababaang loob, disiplina at malasakit. Naway maging huwaran ako ng kabutihan sa aking kapwa at maging inspirasyon ng pag-asa sa mga nawawalan nito. Sa bawat umagang ako ay gigising, naway mapuno ako ng sigla at kagalakan, at sa bawat gabing ako'y magpapahinga, naway madama ko ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan sa aking puso. Patuloy mo akong samahan sa bawat araw, Panginoon, sapagkat wala akong magagawa kung wala ka sa aking buhay. Salamat, Ama, sa lahat ng biyayang tinatanggap ko araw-araw, sa hangin na aking nilalanghap, sa pagkain sa aking hapag, sa mga taong nagmamahal sa akin, at sa mga pagkakataong binubuksan mo upang ako'y lumago. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa kanila ko natututunang maging matatag at mapagpasensya. Panginoon, alam kong ang katagumpayan ay hindi agad dumarating. Ngunit naniniwala ako na sa bawat araw na ako'y nagsisikap, sa bawat panahong ako'y nagdarasal, at sa bawat sandaling ako'y nagtitiwala sa iyo, ako ay unti-unting lumalapit sa tagumpay na iyong inihanda para sa akin. Kaya't sa halip na ako ay magreklamo, pipiliin kong magpasalamat. Sa halip na ako ay matakot, pipiliin kong magtiwala. Sa halip na ako ay sumuko, pipiliin kong lumaban. Sapagkat ikaw, O Diyos, ang aking lakas at sandigan. O Panginoon, ipagkaloob mo sa akin ang kapayapaan ng isip, kalinisan ng puso, at katatagan ng loob. Naway sa lahat ng panahon, maramdaman ko ang iyong presensya sa gitna ng katahimikan, sa gitna ng unos at maging sa gitna ng tagumpay. Sa iyo ko iniaalay ang lahat ng papuri at pasasalamat, sapagkat ikaw lamang ang karapat-dapat sambahin magpakailanman. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesucristo, ang aming tagapagligtas, kalasag at gabay sa landas ng buhay. Amen at Amen. Maraming salamat sa muli mong pagsama sa akin sa ating maikling sandali ng panalangin. Naway nadama mo ang kapayapaan at pag-ibig ng Diyos habang sabay nating itinataas ang ating sarili sa Kanya. Dalangin ko na sa pagharap mo sa mga hamon at gawain ngayong araw, maranasan mo ang Kanyang patnubay, Kanyang lakas, at Kanyang walang hanggang pagmamahal. Huwag mong kalilimutan, kasama mo ang Diyos sa bawat hakbang. Hindi Kanya pinapabayaan. Kung may laman ang iyong puso, pasasalamat man, kahilingan o isang tahimik na paghiling, maaari mo itong i-comment. Sama-sama tayong mananalangin at magtitiwala sa kabutihan ng Panginoon. Walang panalangin maliit sa Kanya, lahat ay Kanyang pinakikinggan. Naway maging tahanan tayo ng pananampalataya dito, isang komunidad na nagtutulungan, nagmamahalan at sabay-sabay lumalapit sa Diyos. Kung napagpala ka ng panalangin ito, inaanyayahan kitang i-like, i-share at mag-subscribe upang mas marami pa tayong maabot at mapalakas sa kanilang spiritual na paglalakbay. Maraming salamat sa iyong oras at dalangin ko ang patuloy na pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ingat ka lagi
at naway maging payapa at mabunga ang iyong araw. Pagpalain ka ng Diyos, pati na ang iyong pamilya. Hanggang sa muli nating panalangin, God bless you.